mga kadiskarte, welcome back muli sa aking YouTube channel na Mac Diskarte Philippines. Ang pinapakita ko ngayon ay itong aking ginagawang repair dito sa posting to. Bali nag-crack siya, ngayon tinuklap ko siya dahil wala siyang support. Ngayon, ginawa ko, nilagyan ko siya ng epoxy at gasa tape. Kung tawagan namin, gasa tape. Yan. Yan po, lahat yan hanggang taas yan. Paikot, ano yan. Para matibay-tibay ang ating kapit ng Hardeflex. Hardeflex nga pala yan, posting yan. Okay. Hardeflex po yan. Yan. At ito na po. Na-primer ko na rin siya. Ang ginamit kong primer dyan ay Acrytex primer. Ayan. Primer ko na siya. Pasensya na sa nagbibideo. Hindi tayo cameraman. Kaya medyo ganyan ang kuha ko. At ang ginamit ko lang ho ditong masilya ay itong wool putty na Bosni. At yung kabilang ito yung Acrytex primer ko. Hindi ko na mapakita yan. Bosni yan. Strong, quick dry, easy to use. Easy to apply yan. Ayan na po siya. Masilya na natin. Hintayin na natin magpatuyo. Mga tatlong patong yan kasi unang pupot pa yan, kinapalang una para pagbalik ko hindi na at yun, pagkatapos niya ng coating ko ay fully spray na ako dyan. Ano ko na siya, spray pa lang finish yan kaya medyo masilan. Spray po yan. At ito na may papakita ko next ay ang sa kisame ito, dugsungan ng kisame ng Hardeflex. Hardeflex tsaka ginamitan ang isa pa rin yan ay yung kadugsong niya na yung gypsum board. Yan. At ito naman itong wool. Ito namang wool na ito may crack na yan kaya ang ginamitan ko rin siya ng ganito. Yan ang gasa tape. Gasa tape lang yan, kadiskarte. Tapos yung wool putty. Kahit ang wool putty, wala kasi ang available. Kaya itong available ko, wool putty, minsan ginagamit ko talaga, construct. Ito ang available ko. Kaya ito naman ang ginamit ko. Matibay din naman to. Pero hindi siya ganun katibay ka sa semento. Ayan. Tapos ito naman po, ang kasal kong mga referent, ibang parte naman to. Ayan, mga crack yan. Kasi pag spray kasi ang finish, kitang-kita yan. Ayan. Kaya po, ito ginawa ko. Nandiyan ko muna ng gasa tape bago ko sunod na yung masilya. Yan. Okay, kadiskarte. At ito pa, may panibago na naman akong i-repair. Tama, nagkakrak yan. Pader po yan, pero makainin yan na spray yan. Yan. Ay mga i-repair ko po yan. Ang dami yan. Titik-tikin ko muna. At sa sunod na video ko yan, may masilya na yan. Yan. Ayan, ayun na po. Pinapalan ko na yung masilya ko rin kasi malalim-lalim yan. Ayan baka mabigla. Pinapalan ko na para mamaya pagpatong ko hindi na masyado. At meron din yung gasa tape para dagdag tibay. Papasin niyo po yun para putos-putas yan po yung ng gasa tape. Pag malalim, lagyan nyo ng gasa tape. Suggest ko sa inyo. Mas maganda. Okay, hanggang dito muna tayo at maraming salamat po sa mga nanood. Thank you!